This is my friend. Dugong. Hi guys, this is Ella and welcome to my YouTube channel. Alam niyo ba, may kasabihan tayo pare. Kapag uminom kayo ng alak, hindi kayo malalasing. Pero ako, kausap nyo, tsak, lasing kayo sa katatawan. Halika, tour tayo. Tour ka namin sa aming beach. Dito tayo ngayon sa aming beach. Pupunta tayo sa cottage. Yes. Alam niyo ba vlog na hindi nakakahubog yung inumin kapag nandito ka sa dagat? Bakit? Ang nakakahubog kung kausapin niyo ako. This is my friend. Dugong. May nakilala ni kayong boy. Siya na yun. Walang ibang boy. Yan. Yan si Bok. Bok ang tawag namin pero niwang yun. Nasty lang ito vlog pero kung makikita nyo, ano ito? With alcohol drink ang lakas ng tama. Alam nyo ba vlog na ang pag-inom ng alcohol ay isang ito na makatutulong sa ating katawan. Bakit? Na para mag-circulate yung ating mga kaduguan. Buti wala ako na play. Buisit ka sa'yo. Wala play? Na-play, oy. Siguro na. Wala lagi, oh. Sino? Sige. Ito ang aming imay. Master and Gunner. Oh. Pero gunner ako, pero ako ni shot. Pero ako wala dyan ko nag-inom, guys. Na? Waragi. Mayong tao ko, ha? Wala ko nag-inom, actually ako dyan. Abi ninyo guys, kung namo sa dagat lamig ipangihi. Matod pa ni Master. Abi ninyo vlog, kung mangihi na lang sila mo'y kiligon kay magkurog-kurog. Grabe lagi. Grabe na giyon. Alam nyo ba na Nabasa ang na English gudong nitong bato ay stone. Nakita kayo ng stone sa dagat guys. Ganito lang ang gawin nyo. Logo. So guys na ang magic sarap ay ganito lang yan oh. Nasasarap pag ang kampay para sa ating tagumpay. Si Rina nga naugan. Oh, bugong. Ang mabatian ni mo sa imong lawas, reaction na sa imong naong. So kung gabati imong lawas, gabati na imong naong.
Sama na gyapon na siya guys kung magsakit ang imuhang Nipon. dili, magsakit imong ulo. Una-una guys, nga kung magsakit imong ipon ipaibot. Kung magsakit imong ilo ipaibot. Grabe, bugawas ka nang iyang pagka-joker, day. Sige, tagay. Alam mo guys nga, nagpasalamat yun ko sa non-cerebral capsule kay ang bukol na ko sa tubangan kaluyan sa Ginoo ni bali na sa kulikod. Ang supplement capsule guys, mao kini siya isa nga nagpaayo sa kong lolo. Kaya nga akong lolo nga nagsakit sa iyang arthritis. Palumog asa na kong lolo ron. What nga? Uy, kani bitaw mong gitindugan karon lubog na. Ano man, magkabukabo, nabakuan eh. Guys, nakita niyo na ba si Paulo Bilino? Ako na lang. Tignan mo to. Oy! Please subscribe Ella Maswelan Black. Bye bye. See you next time.